Bakal ka. Mas kilala. O, tigjiris ka. Wow! Wala din. Hi! Good evening sa all. Ayan, loto na ulit. Pang dinner. For dinner. The fish. The fish. Kapag daw nangyari yan, hindi raw sila magdadalawang isip na sa pananaglamo ang mga taong sa dito. Nagpapalita mula sa frontline, Maricel Halili, News 5. Hindi raw agad si President Jesus Cordero na napuntin sa loob ng Senado si Senator De La Rosa sakaling pa-aresto siya ng ICC. Hindi niya raw Thank you for the viewers. Thank you for the thumbs up. Thank you so much. Salamat. Papayagang maglagi sa Senado, Senator Bato de la Rosa para makaiwas sa pag-aresto sakaling lumabas. Hi, Greg. Thank you. Number. Salamat. How are you? How are you? Charot. Hello, maganda Sharon. Kahit hindi maganda, hi. Like tomorrow, like bright, like I need you, like mercy from heaven. Swing hair, charot. Swing hair. Swing hair. Yes. Kung babalikan, ilang senador binuon ang ipinaaresto gaya ng Juan Ponce Enrile, Vico Nasa, Ping Lacson, Jinggoy Estrada, Bong Revilla, Laila de Lima, Antonio Trillanes, ilan sa kanila Swing hair, charot. nang ipaaresto sa mga kawalang ni dating Pangulong Duterte ang kanyang August 2018. I'm not charot. Bing, bing, bing. Lahat ng ginagawa nila ay illegal. Kasi yung Ano, what are you doing now? How was your day today? Today is busy day. So busy today. Hagardo day. Hagardo day. Hagardo day, you know. Look, Hagardo. Hagardo Versosa. Thank you for the 2 million. Thank you so. Gab, bakalan mo ako Gab, bakalan mo ako, Alana. Thank you so 2 million. Matinding pagkakahati-hati raw kasi sa ating mga kababayan ang dulot ng nasabing pag-aresto. Mahalaga raw na malaman kung nasa ba ang process sa pagpapaaresto kay Duterte. Hindi naman ang titigilan ng Malacanang. Di wala lang sa kung masasagot niya ang mga mag-islas at ang naman daw sa pagpapalagan ng Escudero. Kung talaga sa pagkakaisa ng ating mga kababayan ang gagawin pagtingin. Hi, thank you so much for the 7 million in the house. Salamat. Good evening. Thank you. Kumusta kayo guys? I'm just fine. Just woke up. Okay. Me, just home. Just kauwi lang. Ang hirap. Nahirapan ako. Lea Santa Ditera. Hi ate. Hi Lea. Kumusta Lea? Taga saan ka Lea? Thank you Lea sa pagpunta sa live.
Kauwi lang, kauwi lang. Ikaw na lang ang mag-adjust. Ano? Ikaw na lang ang mag-adjust. Sorsogon po. Saan ka po sa Sorsogon, be? Saan ka sa Sorsogon? Tagay-Rosin ako. Hi, Mike Tina. Mike Tina, kumusta? Hello. Patamsak po, patamsak. Thank you. Iligan silang itumas ng bansa at pineke pamuslang sa passport. Pagdating nila sa Cambodia, ginawa silang mga scammer. Sabi daw, nakakibig yun. Patamsak po, salamat. Salamat sa 5 million. Tingnan mo po sa map. Ha? Tingnan mo po sa map. Ha? Ano tingnan? Hi, Mike Tina. Kumusta ka, Mike Tina? Kaya naman ilang pumunta at hindi ka mapipima ng basa sila. Sa mga ng FBI, nasa 4 na Pilipino pa ang nagtatrabaho sa scammer. Gas? Dali umuwi. April? Paano man sa dito? Dasan ka na po sa kaya nga? Paano man ako sa dito? Okay lang. Ba't ka na ako? Thank you sa thumbs up. Welcome everyone. Please comment, like, and subscribe. May aso ka po. Meron aso dito, pero hindi sa amin. Pero nakikitira siya sa amin. Walang aso, pero dito nakatira. Bakit po? Bakit, Lea? Talaga na din ako. Thank you sana. Salamat sa thumbs up. Thank you. Skibidi, welcome back. Welcome back. Hello again. Hi, Skibidi Bap Bap. Skibidi, hi. Kumusta ulit? Naka-speak ako ng Bicol. Sige. Anong salitaan ng Bicol? Salita ka, be. Baka maintindihan kita, be. Baka magkaintindihan tayo, Belaya. What are you cooking? Fish! Fried fish. I cook fried fish. Marhay na gabi sa Gabos. Marhay na gabi sa Gabos. Thank you for knowing. Fish is good for dinner. Yes. Even breakfast, lunch, dinner is just good. Salamat sa nanonood, sa nagtamsak kay salamat. Skibidi, maghuhugas na ako ng pinggan. Amo na gani. Amo na ngani. Okay. Fish and dry, yes, fish and dry. Amo na ngani.
I'm so happy being do bat. Thank you guys. Welcome to my vlog. I'm never doing. Thank you. I want some Cheryl. Come here, I give you some fish. Neighborhood. Hi neighborhood, I give you some fish. What's your food? Give me one. Give me something. Yummy. I'm on my way now. You are the best dear. Uli? Come here now. You are the best babe. Busy talaga. No, pa, wala. Ano? Pakbit kanina si Ule, no? Exclusive. Tapos. May sabaw na di diyo, pa eh. Sapsap. Pwede ka sapsap? Oo. Ang mga sa Di lang kayang sabaw. Ano? Sabaw.
Ba, nakrimin. Ha? Nakasap ang babae. Saksak? Chap-chap? Chap-chap? Chap-chap, lady? Sawa. Basawa. Nakasap ang babae. Tinatawag ang truck driver sa pamilya ng biktima. Nag-request at nakapulong na siya ng protection. Nakaharap ang truck driver sa reklamo. Hindi wala lawas. So, sobrang nagalikan. Nagpapalda sa frontline, sa Dire may sa normal na tao. Ang grupo pa rin. Sa liblib na lugar ng Rosa Butuan City, natagpuan ng pulisya ang opisya ng Barangay Pasag. Mapitaw bangko ng nababae sinireport na nawawala na sa Sabado. Patay na siyang natagpuan sa loob ng balon noong araw din yun. Base sa investigasyon, katabi lang na natulog ang biktima ang kanyang ama na bigla na nawala. Natagpuan ng bangkay. Isa sa mga voluntaries sumama sa paghahanap sa biktima ang kumuha ng mga dalil na nagdaan sa crime scene at dati umalis. Dito na nagduda ang mga otoridad. Pero na-arrest ulit kalakunan ng suspect. Pag-amin niya, pumasok siya sa bahay ng biktima. Binuhat niya ang bata saan dinala sa kanyang bahay. Pero nagpupuno ang bata sa sagingan. Inaamon ng biktima at loob niya ginasa. Pagkatapos, inamin ng suspect na sinunto at inagpag niya sa butikan ng bata saka itinapon sa balon. Inihahanda na reklamong rape with murder laban sa suspect. Nagbabalita mula sa frontline. Gag De Leon, Newsmart. I miss you earlier today. Ah, why? You miss me. Ah. Ngayon, inaasahan ng lumabas Executive Secretary Salvador Mediadea mula dito sa IDC Detention Center kung saan nakikipagpulong siya ngayon kasama ang dating Pangulong Rodrigo Duterte. Isang oras lamang ang binigay sa kanya at ang isa sa mga agenda ay napapirma ang dating Pangulong doon sa konforme na magkakapiral ng kanyang legal team. Lalo na Hi, Yam. Hello, Yam. Vice President Sara Duterte, ang British Israeli lawyer na si Attorney Nicholas Kaufman at nais silang manguna sa defense team. Veteranong international lawyer si Kaufman na nakapag-hawak na ng high-profile cases ng crimes against humanity. Noong 2018, Hi, Yam. Kumusta, Yam? Vice President Pierre Pepa na nakulong ng 8 taon habang nililitis at 2 taon para sa kanyang conviction sa ICC. Ano man tabi? Dito man tabi. Ano kaya? Ay, masurat ako. Gab! Ano ba na Gab? Hi.
scrolling through YouTube short and I found you. Naimod mo ako. Ay, salamat, Gab. Thank you so much, Gabriel. Thank you, Gab. Aray. Oops. Charot. Busy days, the busy days. Ganun. Salamat. Sarap. Gabriel! Gab! Aray ko na ano. Gab! Ako naman dito talaga. Para ka din. Hindi sabi mo, ay mo. Sinami ka na yung buhay mo. Hindi sabi mo. Sabihin mo. Grocery naman. Nalimot ako sa sasabihin ko. I have to learn more Tagalog talking to you. Yes, you need more. Learn. Greg. This time I'm not leaving fast. My battery is high. Ay, sana all. Sana all, yum yum. Not living fast. Kumain ka na, yum yum. Kumain ka na, yum yum. Ako, mantabi sa do, ano to rin, ano pantay na ano. Walay violet na bag. Violet na bag, dili ha, sa may ano. Patredi di ha. Ah. May pantasa ka dun, Gab. Yeah. Thank you, Yum Yum. May pangtahar ka dun, Gab. May pangtahar ka? May pangtahar ako. Nawala. Mo dito sa ako na lang, ano?
mag-file ng extradition request ng Pilipinas para sa employee. Wala My goodness. Thank you. What's up, Yum Yum? Greg, are you here until? If yes, you're here. What's up? What's up, Yum Yum? Greg, thank you, Greg. You're still here. Thank you so much. Yum Yum checking you. Ano? Ba yan? Sana all. I thought you were not here. You were quiet, very quiet. Very quiet. Thank you. Thank you for the thumbs up. I'm on my exercise channel as well. Exercise channel. Si Kuan. Nikita is on live na. Naka-live si Nikita. Ito sila. Thank you. But I have my other moderator working na. Lol. Yum Yum Burger. I have a question for you, Greg. What age are you? What age are you, Greg?
Ano kuhan? Para makatinaga. Kapag sabi, Ano, wala ka man din. wala ka kulang. Nagsumasabad yun din kung maayan. Aren, Nagulog ko na katulog. At yan ko lang. Ano ang pagdami ko lang yung samad. Ano nagkutulog? Para ka kaya sige. ah, Ano busy? nabagat kami ni Laila de Lima kayo. Sino? Ni Laila de Lima. Naglimot kanina sa Radok ni Magda. Nagkakaya ko sa likod lang sa station ko kalam. Laila Dilim. Ang sila doon? Nagkade? Oo, yan sa Erosin. Naglibot sila. Mao, si Laila Dilima. Oo, si Laila de Lima. Sakto na eh. Nagpa-picture ka mo. Ito, sakto na eh. Kaya nakapin ka to sakto. Ay, hi, ma'am! Sabi ko, tanda, ay, kilala, ay, kilala ko po kita. Ikaw si Laila de Lima. Ay, ano, ganyan, sabi. Sabi, ano, may cellphone ka ba? Kaya napapicture niya. May cellphone ba ako naghahang po? Tapos nagpapicture ako sa messenger, kaya full storage na ako. Tapos sabi, sa nagpicture na, di na naman camera na yung picture kami. Puro na nakano sa ako, sakto nakapingga ko kanina. Laila Dilima. Si Laila, pinakulong yun dito. Ang pinakulo. Gayon na. Di ko lana. Meron na oras. Hinapon! Di, Nag-live pa nga ni si... Hindi sa bagsangan. Sa Irsin. Ah, Sa Bungsay. sinang kaawad? Mutidi. Linyada ni Doc Edo. Libot sila. Hmm. Daghan. Daghanan. Naghan sila. Daghan na ang nag-orapot yung Doc Edo paglina. Ay, nakainit ko lang.
Answer my question and then I will tell you. Don't ask me any more questions. Okay. Nagalit na. What grade are you in Yum Yum? Greg, answer me. The first or the last? School? Yes, one of them. What is the name of your high school? High school was North McY. Nag-restoryahan. Okay. My grade is 1. Your grade is 1, huh? Isang tanong, isang sagot na lang ang akin. Ano ba ang nilalaman ng iyong damdamin? Pag sinabi mong mahal mo ba ang das ko? Isang tanong, isang sagot na lang ang akin. Yum Yum first grade. Yum Yum in first grade. Too young, Yum Yum. Too young. Wait lang. Yum Yum is too young. I don't wanna always wait for you. I'm telling you exactly what is on my mind. Yeah, 6 years old. Am I not kinder? Grade 1, the name of my school. 6 years old. Am I not kinder? Grade 1 is the name of my school. Bye. Yum Yum. Also, I have a channel before on my old phone. Now my old phone is broken actually. What's that work, Cheryl? That's my work. My assignment for day. Hi, Da. Kaon ka na, Da. I can't remember when it comes.
high definition ng ABS photo. Ang pagkalasan ng Netherlands ay dating Duterte. Inihanan ni Ibarra ang negosyo ng hapon ng Greg, do you play Roblox? Ayun sinasabi. Naunong ko na tabi at luto. Luto na? Oo, sige. Ando yung Ito. No, I never played it before. Never played it before daw. I play Call of Duty. Call of Duty. PUBG. Do you play PUBG? I have PS5. No, I never play PS5. PS5. Nagkatabayan ko. Oh my goodness. Roblox is a fun game. There is multiple games inside of Roblox. You should try it. PlayStation 5. I know you have a PlayStation 5. Stop telling me. I don't want to play Roblox or Fortnite. Fortnite. Naimit ko pa lang ito kanina. Wala na. Ay, nako. Pinaglalaroan na naman ako. Ayun. Yum yum is funny. She's young. He's young. Still young. Yum yum.
Funny yum yum. It's not spelled like that. It's spelled something else. Search it up in Google. Spell it up in Google. Na. You get me laughing. No, I don't want to yum yum. Nako. It's Zumba in the morning. It's no Zumba in the morning, but it always happened.
Is it the morning or night, Greg? Morning. Morning in the US. Magandang gabi sa'yo, Idol. Magandang gabi, Rinaldo Reyes. Salamat sa pagpunta, Rinaldo. Taga saan ka, kuya? Saan ka po? Welcome, Ronaldo. Papangga. Kumusta po? Kumusta po kayo sa Pampanga, kuya? Burger, Mexico po. Sana all, no? Pampanga, Mexico. Sana all, Rinaldo Reyes. Ano gawa mo po, kuya? Anong pinagkakabahan? Ilang taon ka na? Ganon. Busy. Oo nga. Sana all, no? Kau na, bro. Masarap ka nito. Ha? Masarap na doon, may luto. Nagatag na? Ito, ilang taon ka na? 40 years old po. Sir Rinaldo. 40 years old. Ikaw po, ilang taon na? Okay. Okay, alright.
Okay, 45. Burger. Burger. Burger kayo dyan. Burger. Salamat sa thumbs up. Thank you for the thumbs up po. Salamat. Let's see. Thank you. Thank you po. Salamat sa nag-thumbs up. Busy lang muna. Busy ang person. Salamat sa tumatambay. Is anybody there? I think you only here. Great, yeah, he's supportive friends to others. He's a lot of friends, YouTubers. He's everywhere. Thank you, Yum Yum. Thank you so much, Yum. Oh, yadi ka ngayon, Toto. Oh, yadi ngayon si Toto. Pag mo nakura ka, didi. Sus, grabe talaga. Hi, Greg. You still here? I thought you're not here. Thank you, Greg. I thought you're not here, Greg. You're still here. Thank you so much. Where are you, Greg? Ang kulit na. Ang kulit niya eh. You're so welcome, Cheryl. Thank you so much. Salamat rin. Don't go lol. Play Roblox. Play Roblox.
Play Roblox. Play Roblox. Ayan ko. Busy day. Busy all day. Okay, alright. Alright. You sleep well tonight. Thank you, Greg. I will sleep well. Gabriel! Ano po yun? Pwede pa, ano? Painit sa tubig. Salamat. Ano po yun? Thank you, Gab. Thank you, Greg. Sleep well tonight. I will sleep well tonight. I need to sleep well. I understood what you said. Ah, talaga? You told Gabby to get you some water bowl. Ano? Yeah, right. But I said, need to boil water because I need to coffee. Sana all. I got part of it right, yeah. Part of it. You got it.
ko lang. Nagragi. Din, muna ko may Nagrabod. May taas. Ay, wala man brand. Murahin lang ito. Unbranded, may tatak. Ito sa lalaki. Gara. Brand. I like your neighborhood. Where my neighborhood? Wow, sana all like your neighborhood.
Maingay. The neighborhood is maingay. Gabriel, ang tubig! Sa ulo.
still here. Thank you, Greg. Thank you for staying. Maingay dito. Noisy here. Sorry. Maganda. Maganda. Ayaw ka na. Sarap. I've been waiting to see you all day. Talaga lang. Ano ba yun? Ingay, wait. Uy, dapat malaksi. Ako. Dapat malaksi. Aray ko. Dagan! Ano? Let's eat Cheryl. Thank you, Greg. Can you give me some? Can you give me some of your food? Carrot. Lamig. Debokon.
Getting cold. Yeah, I'm getting cold now. I'm getting cold. Can't live, the fleeting is without you. I can't give anymore. Can't forget tomorrow. When I had to say Thank you sa thumbs up. Salamat. Thank you for the thumbs up. Guys, Sanders, good evening, Cheryl. How are you doing today? I'm doing, mini doing. Working all day, all night. All day, not all night. All day until night. Ay, kulog sa ulog. Hello guys. Thank you guys, Sanders. Thank you for visiting my live now. Thank you so much. So cold na. Hello Greg. Hello guys. Hello Greg. Okay. Suddenly, di hair. Blackout. Mamaya doon talaga magayunin ng music para sa mga kababaihan. I told her just to and Lon. Suddenly brown out again. Yes.
Brown out again. Brown out again. Brown out again here. Sorry, mom. Sorry, guys. Is it going to rain? Yeah. Is it going to rain? Rain. Kuya, kamu talaga? Going to rain falling down. Rain, go away down. Kuya! I don't want to get in your hair. Thank you, girl. Salamat. Sounds like kids are having a great time, yeah. Always. Many kids here. My nephew, niece. Yeah, masakit sa ulam. ICS. Ay, tama na yan. Kuyo na pakuyo ah. You work at home on the job, yeah. Oh. Work right now. Yes. Oh, yes. Kaibigan mo ako. Kaibigan mo lang. Charot. Cheryl, give Gus a blue jacket. Ah, sorry. Yes, sorry guys. I'm sorry. Yes, I need to give ano.
I forgot. Sorry, man. Wait lang. Yes. Already have na. You already have a jacket, guys. Thank you, Greg. I'm sorry. Yes. He's a great moderator, yes. Thank you, Greg. Thank you, guys. I'll let you know who's good and bad share. Okay. Ay, ano ka lang, may ibang labo. Tapos, ano, lapis tapos papel. Wala kayo papel. Tama na yan, basta may lapis. Lapis. Ano? No, Toren. Toringen. Kanina ko pa ikaw yung susuhay. Huwag kang matakot mag-isa. Hi, Berna. Berna, kumusta yung date? Kumusta ang date sa ng jowa mo? Kumusta ang date? Sana all may date. Berna. At sana may forever, no? Burnok. Sinisilip lang si Burnok. Charot-charot lang si Burnok. Charot-charot lang. Huwag kang matakot mag-isa. I found the love from you.
Hi. Ano ba yan? Pero pinatitingan niya ang mga taong lalapit sa mga puno na pinagbubugar ng mga ipis dahil baka lumipat ang muling maliliit na insekto na nakakapit naman sa mga ito. Hi, Rochelle. Kumusta, Rochelle? Thank you. What's up, Rochelle? Missing person. Person na. Yes, kailangan natin ito para sa economy niya. Para sa economy. Kanami. Ito si ano sa Legaspi niya. Sino? Ano ba lang? Check up niya kung sa akin. Nag-chat nga ni happy birthday ko na kay mamay ko. Sabi ko, November pa ang birthday ni mamay. Ayaw nga pala. Sorry. Ay, budlay yun. Hindi, budlay na. Kana kay matagay kita sabi. Di po ano kay may ano ko sa aga. Maano naman si ano ha? Ano naman siya? Halugo ko sa iyo pag ano pa, magtali ka lang din eh. Maupo kaya ano, nag-keep up ako sa mapa-pick up pa man ako siya pag sa blackout na sa Istamigation ba ito? Ang sama ang mata? Balik nga na ganyan ito kaya gusto tabi sa ito. Dito na lang ulit nagbatog na mata niya paglabot-labot na. Parang nagparana-pana sabi sa ilang sa puro sang kahoy, duwa ko na kahoy. Oo. Mga alas 10 gabi mga maribukon pa ko sira. Tapos wala man lang pagpatarabi-tabi. Pag duwa ka daw ko na sa ito na kunyari. Baga man inagi ko na sa mata niya, bakit ito baga man lunabo bigla. Duwa ko na sila sa magbarkada. Sabi ko ba di inaragan yung mata mo? Sabi ko nga sa Friday, kasi sa prison patagunan ko nga ay sa si leader di ba gano'n? Mga de, kaya sabi na kami siya Friday daw. Kaya sabi ko, ayan yung na Marcos, sabi, check up ko ako sa Marcos. Sabi ko, yan, basta lang ba? Ano na yung mga tugtog siya rin? Aray. Ang mga tugtog, yan ang alam. Ah, diri man ni Rano yun. Sabi na ito inatuloy. Sabi ako niya sa mama ni mama, hindi lang ako mga hindi ko kumakas niya kaya nakahadok ako sa balikan ng buhay ako. Sabi ko, nahadok magpagatuog ka, ruan na size. Nakatuog mo, palibot man ni ang tinuugan sa ano balay niya. Tapos, ano, butang sa likod niya. Ano ko inatuog?
Tapos, kung may uliba, sabi ko, okay na uliba. Yung pa yung magkakaroon, ay, wala na po, paano sa ito? Yung may uliba sa balik ko, balik tayo, tanang kayo. Gusto ka lang sila. Ha? Gusto lang. Oo, maano sila. Hindi nga, May wagang buhay. Hindi rin masabi ang kapalaran. Kaya na dinadown niya. Dinawaran ko na pagkabot sa panahon. pero baga nakamang mo sa di para sa lahat. Sige niya may ano na. May din niya baga makaan, baga. Mga broken, maano, parang hopeless. Yan, na siya nang kanina, may lang siya ano May nakaka-istorya na pa mo siya. para sa lahat na siya nagsasabihin. Nakasulat kasi sa saragdangan. Ako di ako makasulat sa saragdangan. Maano ako sa papel. Magastos. Hindi ako nakasulat sa mga sugad-suno na. Tumol kasi sa sari. Kanina nagpabungto ako. Diretso ako, nagagad ako sa piling. Naibuda ko si Laila de Lima. Hindi. Sa bungto. Ito? Sakto pag irog gusto mo ito. Sira dukidi. Pero, Ay, kaano niya si Dukay? okay, ano. May pagbungto dun. Sakto na, di pagagi ko din. Excuse me, please. Sabi, kilala mo ako. Ay, opo, kilala mo ikaw. Ikaw sila yung hindi ba? Ay ko, may cellphone ka. Ano ibig sabihin kay ma? Kaya nag-ano ako, sabi, opo, may cellphone ako. Kaso nagahagin niya. Ano na ako baga kay call storage na. Sa messenger. Nasa ano ko. Pwede pa picture. Nag-picture kami. Hindi, entero na nag-picture eh. Dagano ng camera. Nabuot naman. Oo, hindi siya. Maano siya sa personal. Ano na sabi nga kay Marinate? Singaki ko na siya asawa yun ni Arte. Bagang kamukha ka. Ay, baga mga talino ko. Grabe na, matalunod yun. Ano yung gusto baga niya? Kalinig May ng intindihan istorya. man English niya kay Malinig. Clarado. Thanks for sex life. Thank you, Greg. Salamat, Greg. Ako ano ako sa Oppo ba? Oppo. Popo. Oppo. Ay, bago naman. Ayaw, mayan yun na naman. Ayun ako yung pinakain. Wala limito. Eh, wala kami binuhilan ko kanina. Kasalita ko doon ako masat sa kanila. Kaya nangigamit ang tira sila ng pagkatin. Ipayos mo ang cellphone niya sa akin. Nagbakal ako sa LCD niya mismo. Maganda siya. LCD. Maganda siya. Thank you, Greg. Ganyan doon, nakapal mo ang cellphone niya. Sa arayos mo sa aga. Hindi siya bayad ilaw. Sabi na nagbayad ang Kaya mo. basta gudal sa ako, sila. May banyo. Sino? Si Si? hindi ko na Si Elmer nga ni pinadahan ko ng 1,000. Gipito naman ko na siya. Yan na sabi nila.
Pwede nila makahuli ng hospital ganito. Ako sa ganun. Diri ko naman, diri ko kantay. Lang lang. Naisip ko na, wala man siya dito ma'am. Ang gano'n siya karaoke. Nalaba na ano man nila ate siya. Bata, mute ko lang. Kaya naranasan mo na naman kung disturb ng mga ate
Nano, makakanto ka mo? Dito ka pa mo. Para minsan, ang man lang na panahon. Ano ko nga mo? Yan lang. Hindi kaya sumari rin ulan na sira din din. Mayo. Oo. Pero rulang pa man, may reswilahan na. Nabakasyon pa man yun. Dapat sa kanila, ma-exam na pa na siya. Ah, may entrance exam. Ah, college na siya. Ah, Din siya maano Pag college. sa burutas. Paburutas lang siya. Sabi mo na yan mag-surso mo ngayon. Ba't ka nangyari? Yan, nagkakapoy na nakita mama. Ma-build pa ako. Oo, mapagandang talaga. Kasi Ang pag ang pag ano. Kasi sa lagdangan na suot. Ano ba yung mahihingi mo sa kalso? Dili mo kaya, dili mo Hindi ko ano. Di mo carry. Magsurat sa tulad ng suka sa ragday. Pero man siya ang bilhin niyo po. Bada, pero man sa sweldo sa ano doon. Kulang pa nga ni, abonado pa nga ni sa ano. Sa akong sa bagay, nakabawi man sa munisipyo, kaso nga sa barangay, di man lang doon. Ano sa barangay. Di lang doon. Wala lang doon. Sa December, pero man ang binunus niyo doon. Sa December, Tiro-tiro. pero ito, di lang dili niyan kay dili. Pati nga niya na, dili. I'm back, Bornok. Nakidit ka naman, Bornok. May ano sa... Dili ang sana. Ayun, sa TikTok mag-live, kayo na magsunog mga Diano, makastano. Dili man ako sa YouTube ako. Kaya nga, nag-live ako, may nagsurulog ng mga manilain na Minsan pa no, sa TikTok, ano ko lang doon sa TikTok, puro yung parang paralambiya. Oo. Yung maski may asawa, sabi yun, sige, Kaya parang, tapos i-stock mo. May video sila may asawa, nag-video sila sa ano, tapos hanggang, ay single ako, kanina, nabili ako. tapos may imudan mo, may stock mo, ini-stock ko, tapos may imudan sa Facebook na may disin mga babae, ay, sus, Maria, Ayan. marasa pa yun na Ang mga nag-TikTok man yan, diba? Mga iba, ang mga yan, mga ang Arabo. Diba bakla ako sinusunod. Sinusunod. Ulit na sila, sinusunod. Astaxanthin helps with anti-aging, 6,000 times more powerful than vitamin C. Helps promote Great. So what do we do?
So what do you do? You are still at it. Ano wala si Greg? Wow, Chin. Nakapito. Pawi at amoy araw. Yan ang mga mansyang inyong tulad. Na lang, may bagong Grace Pre-Wash You are still at it. Yes. Mancha sa unang babad pa lang. Sige sa mancha. Yung Grace Trabaho, pagkain, edukasyon, kalusugan, karamay mo. Ang number 16, ang probinsyano party list. Dahil ang sumama sa kampanya, sa Welcome, guys. Hi, guys. Hi, Sir, guys. Welcome, guys. Better take home para sa ating mga wala na po tax sa ating overtime pay. Harapan po natin yan mga bonus at overtime pays. 9:30. Number 9 sa Palok. Hello, Yum Yum. Thank you for the blow. Welcome, Sir, guys. You mean mod? Mod, it's not the blow, it's the mod. Huh? The mod is the blow. Thank you for the blow. You're not, you're not ready for the mod, Yum Yum, because you are not the legal age. You're only 6 years old. You can't be mod. Discover beautiful hair like never before. Introducing all new Grace Triple Keratin Serum Conditioner. Ultimate hair, straight hair. Try all new Grace. Show how much you care every day. That's what are the YouTubers say. Yes, that's what YouTubers say. Yeah, ano. Oo. That's ano, right, ano. Yan. YouTubers say. Good day for a day. Bad day for a day. Makagandang yan. Head and shoulders every day. So you're up to 100% dandruff free every day. Head and shoulders. Only in Coke has 8 million live LCS in every bottle that may reach the intestines alive. To help get good gut health. Panalo ka dyan.
That's a first. New Dove Deodorant Serum with niacinamide and hyaluronic acid. Greg, are you there? Greg is he's from he's another life. Love Vitalite. Vitalite is nose prescribed to help prevent dehydration. Pag-ingat sa dehydration, love Vitalite. Mag-ingat sa dehydration. Love Vitalite. Vitalite is nose prescribed to help prevent dehydration, love Vitalite. You're like, now online. Are you there? 1,500 games with secure and lasting games and a complete for fun option to try all the games. Ibang swim ko, dance games, yeah, best friend ko, Sari. Single at Zoe. Oh my God. I don't know what to do. Basketball has always been a big part of my life. Din ka makakadto sa live. Work. Have to work. Mine. Guys, are you there? The little dot is gray on the top. If you don't know it, that's how much people is here. No people here, just you. Yum yum. Just you, yum yum. Hi, Mom. Hi, Sadkat. Welcome back, Sadkat. Kumusta? Kumusta, Sadkat? How are you? Hi for the 3 million. Bumabalik sila. Go, laag ko. Laag? Go, laag? What do you mean, opera? Hindi ko ka. Handsome boy. Wala di ay si Jocres Formentera. Wala dito si Jocres. Nakipag-date si Jocres.
Wala dito si Joe Chris. Mag-away kayo naman ni Joe Chris, ah. Kamusta? Busy. Dami kong gawa. If it's great, there's someone. Wala. Salamat sa nag-like. Wala si Joe Chris. Busy si Joe Chris. Sadkat, thank you. Bumabalik si Sadkat. Busy ang person. Sadkat. Wala di ay. Dili man si Joe Chris. Si Jory Riz. Si Jory Riz pala. Jory Riz pala. Jory Riz pala, Sadkat. Ma'am, kinsay approve user sa imong channel? Kinsay approve? Anong approve? Ano ibig mo sabihin? Sadkat. Kinsay approve user sa imong channel? Ano ibig? Okay, I'm back. Hi, ma'am. Ano ibig mo sabihin, Sadkat? Sa YouTube. Opo, sa YouTube. Kanang ganahan sa imong videos or fan? Anong ibig mong sabihin? Approve? Di pa ako na-monetize. Na-demonetize ako. Monetize na ako dati. Pero kung ano ang gagawin ko, nagla-live para ma-monetize na ako, para makapag-edit na ako ng maayos. Kailangan kong habulin yung watch hour. If ganahan sad ko sa imong mga views o live, anong gagawin ko? Para matuwa ka or anong gagawin ko? Sir, I was refilling the water bottles in my house. Wow. Yum, you only, 6 ha? Nahiwagaan ako sa iyo. You only 6 years old. Makaon sa ako, sorry. Okay lang. Kain ka lang, Sadkat. Kain ka lang. Sa sunod, para pag may pera ako, magpa-games ako. Nagbabalik, Marians, si Skibidiriz. Hi, Skibidiriz. Salamat. Busy pa. Hindi pa Hindi pa ako makapokus sa ko.
Suportahan niyo yung aking, bagong channel, Pinag-isipan ko yun ng maayos. Sorry, Sadgat, that I'm late telling you welcome. Thank you. Thank you, Yum Yum. Napakabait naman ni Yum Yum. Ang bait ng aking mga friends dito. Very supportive friends. Thank you so much. Thank you. I know I'm 6. Oh, you're only 6 years old. Ano? That's my favorite collection. No fighting over chairs. Hi, Mark. How are you? Bakit? Bakit Bakit? Sa extra rice, kuya, daming sauce ng mga savers. Sulit mo sa meals. 99 pesos lang. Bigati kulita. Parang surf na ako. Mas bigati pa. Mas bigati. Yun ang mas mabago. Okay na tao. Kahit ulit. Kaya natin lahat lumaban. Matumot lang. Dami. Supremo. Ang Senado. Dito lang. Number 35 sa Manila. Welcome, Skibidi. Formula with vitamin B5 strengthens hair and helps build hair follicle unity for 10 times less hair fall. Diba? Welcome, Skibidi. Skibidi. Doon pa ako dito. Sabi na. Ilan kasi arara. Isang patay. Mas kaliatan sa culture. Pati amoy. Isang patay. Isang patay. Saglit sa mundo ang tibay. Mula sa Bear Brand. Ito lang ang may 100% vitamin B. May tibay katawan at tibay resistensya nutrients pa. Isang gandang tibay. What do we do now?
Nothing. Wait lang. Bye-bye, ano. Bye-bye. Bye-bye, Yam Yam. I will make live later. Bye. Thank you so much, Yam Yam. God bless you. Thank you. Thank you for staying my live. I do live later. Thank you.